princess! Iya, tuloy siya. Indiano. Ayan, dalawa sila nito. Ito, ay si ang mali Balba. ang turo. Nuno. Ito. Dali naman po. Gagalingan ko na, may video eh. Shout out! Oo. Subscribe ha, Mr. Queen Vlog. Upload mo sa YouTube yan. Tama yun. Sunod ko sa makasama ko yung highlight. Yung nakadulo eh. Yung tira ko eh. Galingan ha, naka-live yan. Naka-live yan. Nakikita siya sa channel. Wala na. Channel 11 na. Sabi, ay, diba sabi mo meron